mo. Itarap yung video. With protective system. Hari, may suka na? May suka na? May suka na? May suka na? May suka ka mo? May suka ka mo? Ito. Ayan ako. Let's go, let's go, let's go. Move out. Ako mag-overlay ko na game. Yung All-Star. Hello, you know. Tabang. Ikaw na naman. Sige, de magdulag. Marami tayo dito! Oto na work niya. Kung diamond pa, may siya na oh, bukas sa bed. Oh, naging vlog niyo. Sige. Na ano siya, be? Hindi ba? Lugi ka ano nga yun? Ito na ito. Pero sa nung ko. Wala na likod. Bukod dito ni Kuya. Wala ko na lang dito. Yung na naman. Ano yun naman pinapagpapalito? Dati lang ko lang pick ng mga ayok. Puta, hindi kita ligday. Malusog din mag-agkip ng time. May kaagaw ako. Gigi na siya. Malusog din niyo, STYX. Uyan na.
Uy, yan na. Uy, yan na. Lulusog na. Yan na, lulusog na. Yan naman po na naman. Ano na naman? Sila po din, sila. Pagbubuan na lang pag nagmumay. Yun natin gawa na, babe! Gabay na pa yung putay ninda. Sige. Kaya pag nagbuhay siya, tulog na ito. Hindi, hindi magano, hindi. Hindi lahat mga makalat sa lahat. Hindi magbaki dyan, hindi. Hindi, ayos lang. Hindi, mamax lang. Ayaw pa. Ayaw, paslit kayo. Wala na naman. Wala na ito. Ayos ka mo. Kuhan ka sa pasto. Madalas na meron ano po. Kunyara, Kung bawang sa lang ulan yung nag-say. ano mo? Hindi ba tayo ano yung fire mo nag-say. Kapwa. Masak naman yun. Ano nila? Kulat, Nagiging blocks. Oo. Bakal ka. Ano yan nagkano si Gemilo? Fuck you ka. Daw magandang wala pa. Tol, sanay mo sa disco ba? Success. Ganun ko yan. Dapat dito, pupunta. Wala takbo ba na? Wala yung mga takbo po. At dahil nilo sa mga kalaban, Ako, Sa tao yan, ano sa pinakainom ka na yan ay gapo. uminom ka. Ano na pala sige sa biskindo. so, skill ito, tabak man. Kahit yung hali pa gusto ko na dito, hindi mo ba? Aboy, niyo. Telepon ka na Hindi ako, teleport na naman. Magaling. Teleport. Teleport na. Isa lang crime repair. Green.
pa nga ilalaro sa lulog ko. Nalulakon lang ko ng kanuman. Mag-sage. Yan o. Ikaw na nga tinipot ano. Apa naman ang naraw? Oh, Papalit ako. lagay mo na sage. Para lang si shit. Lalo na pag ang live network nila ang brain. Pangalo ini ko, pangalo ini. Pangalo ka na. Wala. Pangalagas ko na. Pagkakit ang. Wala ko yun. Pagkakit ang. Pag may trade na ako, hindi na gamitin. Kasi, friend, Ngayon, pagluwasin na ba? pangalo ito. Chris, sinabi na ako. Yan ako. Wala ko. Wow! Dalag na yung ito. Ito taas. Araw, tagbuka. Yamanan, ako bala. Gusto yun pa sa sunod ka ba? Yamanan, Yun na. danting. Ganti pa mo sa ito. May shit pa. Wala. Sabi na lang dyan. Hoy, anong shit na ganyan to, ano? Ano? Oh shit. Shit ba? Oh shit. Aaron. Oh shit. Oh shit. Nabago na dito na. Ilan ako? Wala. Durog ako noong umalis ka. Sino ba kayo? Wala, 16 siya na mga ayot. Ito yan na yan. Thank you. Wala, makarawat. Mga ayot, mga timbak pag nga nakalaban sa mga Basta talaga may app kahit ako. So, nag-teleport. Lumingon yun, no? robot. Hindi makaibigan din. Ano? Maybe ko ba yun mo? Hindi ko ako. Sabi, paano yung Chris? Paano na, friend? Pagkatapos mo. Ulo. Yan, gana na kita dito. For sure. Wait, wala ba nagdadulot na? Hello, mga tiyubo. Wala ko ba? Ano? Nagayos yung mga pagkakalawa. Uy, nahulog po eh. Nahulog. Jack and Paul. Gana sa lahat. Nahulog ka na. Wala. Nararamdaman ka mo ba yun? Gana na. Andila? Wala ka ba na? Ito,
Nahulog ako. Kasi na-play yung video. Hindi mo ganun. Hindi mo nahulog. Yan ang yung video. Wala, nalilito sa video. Gago ka ba? Sabi mo na straight down. Yung pakalat ko. Ang sakto mo. Hindi ako sa ano. Ano? Oh, pinagtuko sa pamilya tapos nilaglag na ano baka. Patayin niyo yan yung nata. Nag-jacket lang. Tapos yung mata nilagay kay Naruto. Wala. Yung ako sa Black Clover, tapos nakawit ko sa Naruto. Para Demon Slayer ini. Yung mata niya nasa yung mata niya kay Naruto yung yung Sailor O, yung green na. Sailor Moon ko gano'n. Revoke. Tapos Ito na nila. Sailor Moon na may Kakashi. Aw ka. Ha? Ha? Kaya ka? Pero ka? Kap Bariso. Kap. Hello. Kap Bariso. CJ. Pwede na din. Pwede na kita eh. Ako rin eh. Kap Bariso. Oh, Rufus, mali bilang at ako. Bubo ka? I win the cold. Pero, ako ah. Man, Dahil ka man tuman, ako man sa nalagagan. man, nagagid mo na ko. Tulang mo! Tulog. Tulang mo. Tatapos ako yan. Yo, Ako man. tulang sa ina. Ako man. Tulang. Ikaw, tulang mo ako tatapos. Ulong kalaban ni Nick. Saya ko. Messi siya ako. Yo, okay, di pay. Okay, ano, 14. Good man, dude. Yes, so. Okay. So, di na mo dito sa live. Ano nila, kibla? Ako! Parang malalaki na black. Parang malalaki na black. Igual ni Gero. Yo, lumog suwayo. Kaya mo ah, yung Lalaki ka ba? Pangurag. Ano mo pang pangalan? Robert, say. pa, diba? Dati yung todo kumikita pa rin sa mga oy, the orno, ayaw may makuha. Ano kabaong? Nakikil sa nakakil. Wala nahulog. Anong gabaw pa rin ito? Hindi pa 2 minutes. Hindi rin siya nangyari.
Lo, ginagan ako. Hindi ko magataran-taran. Oo, baka yung... Cover place. Nakabalik yung place. Place. Itong na, ikalog ko, manay. Sinasigaw pa itong ano? Ano ba? Bilin. Ay, bilin. Place. Ano? Stop. Hindi na, Jake. Hindi mo gano'n. Yun na, yan na dyan sa, ano, bed? Yan sa bed. Galing ka naman. Ay, paano? Tulog na naman tayo, kukuloy. Uy, mas gano'n siya kami. Ay, Wala! ay, nako. Dobis, kapag yung nakalaban mo ng marig na, siguro bisa na nga yun. Bakit para ko lang hindi bigla. Ang kape ko ba yung mga, so ano, may hate, right? Ikaw na. Ang narinig ka sa dilupit ko, ano, ang kulay na sabi ni Mami ng kanya. Yung kape ko ba ba, mo? Ikaw ba diba na mo ba sa ano? Labo, tapos pagkakaroon ng April, sinulong nila sa bawin mo. Pagkakaroon nila sa bawin ka ba? Tapos pagkakaroon niya, di ba yung mga sa kakagaw kahit kung ano, di ba yung mga sa kakagaw? Get mo may unity of or Abdul na natin. Jeff, ang dati. Ewan ko sa Indo, nag-imbak na ako. Alin? Ayan, ito. Akala sana mo? Uy, may nagdadagosok na! Dapat ang mga hipo, wala na kitang bin. Parang plantain. Uy, kakatan. Wala, kasuhan. Kaya kami meron. Ay, kamo. Bawal yan. Para wala ng bin. Wala na ako para sa wala ng bin. Ang ano ba naman si... Ang gagawin ko sa kail. Uy, ang pala tingin sa bed. Yung talaga yan. Uy, ayun. Eh, Uy, yun na. Tumint ako, tumint. Tama mo, sige, pwede. Ay ko, tumint ako. Sige, makabakay-bakay sa ako. Yan na, yan na.
Hindi, wala man sa nakamo. Diba, ang kalaban ni Jeep eh. Ay, wala biwa yun. Si Jeep o si Jeep. Jeep, eh, Jeep. Ano ka na? Magbaka ka na ano? Okay ka, Black? Yan ang place. Hindi ko kalaban. Kaya na ako, kaya mo na lang ako.
Round the season. Yay! Yes, it's got all. Galing! Ano na kung tulog ako ng
Ayaw mo, pangalito. Tapos papalit na ano, ito mo daw kaya dalitin ko pa, kuya, kurang mo na. Kaya, ito grabe yan, kurang mo na. Ubag pa ano yan, pag ano nga pinay na kung may kaya kaya. Kahilang lamang. Okay sa to.
Huwag daw, buhay na yung nakagawa. Then, may ligit ka na ng bata ko. Sa tao. Bigyan mo. India. Tagpo. Madara, the ghost of India. Tagpo. Wala ko sa tagpo. Puraw na sa buo. Uwi na si Tagbuo. Tagpo. The child of prophecy. The child of prophecy.
Ano nga naging ate, ano din? Pwede ko na. Sinabot ko nga yan. Mga magpapil ko naman. Sige, sir, man. Yung masinag ko. Brain. Ako po. Lagi ko lang. Ay, pakambot. Uy! Meron pang mga ang pangkalasa. Uy! Ipag-ulo na nga yung pag-magpapagod ko mabuk ka talaga. Mura ko na kalit niya ginakawa to. Uy, ayos po si Paul. Tangaw. Wala. Ano sina? Si Paul. Mga munggulit kaya mga ay. Gulit mo kasi
Ano pa yung nagsisimula? Ito, mag-partner ko. Ano yung may nilagay sa ito? Ano yung talaga na ako? At ano yung sinagot ko niya mo, ano mo, dapat ko nila sa pinagana na Ano? Ton! Sarap kita. Sarap kita dito. Wala ka na. Ayun na mo. Yan na mo. Okay naman.
Ay, sabi na. Ito sa lato, ah? Ano, sinunita? Kaya mag-iwan sila ba? No, you know, you're not so.
Itong mga hindi ka na sa hindi pa din na kasi ay puta nga. Pulis kayo na nga yun. Bawal ka doon eh.
Entra na rin. Paano yung mga kapanood? Ako, kita. Ako pa na kung nakita mo sa ako. Likas ako. Ay, takbo. Wala lang ako. Bukas yun lang eh. Pinabibigyan ako ng ako. Ito nga, yun. Mahal ko lang sa bukas. Tapos wala. Ito nga wala. Bukas sila. Kaya parang pambot wala ko. Ready ka na.
Bibili lang ako. Ako, nabayo ko. Ay, Hindi kita ako sa may white plates. Kaya ito. White plates. Woo! Woo! Uy! Kapulong pa man ay gagawin ko lang. Kaya nakabot. Kaya nakas na mo. Isa na ako. Ano, stop, di mo kanyo. Ano po? Utang ang dito. Tatlan. Oo. Kaya sago. Ingat, ikaw pa magmulot. Kaya nga Red. Redness. Makukuha. Oh, sarado na ay. Malaban. Tanto sa pagpuntahan lahat subukan sa kita
Pulis ba? Pulis. Hindi ano rin. Pagdating sa tagal mo. Pakinggan mo rin, tapos ano mo sila. Pakinggan mo. Di mo kung paano mo ano, pag nagtindig ka, doon lang mo alay. Maraming sabi doon. Di mo pag sa kulay ka maging criminal ka. Uy, napagsulat dito. Nawarak na lang mo tuloy. Bago ka mag-ano, magsigil ka. Ay, kapit ka. Ano ba dito? Ito, dito ko lagi. May seryoso, pulis sa sisyo, pagkakapit nila. Wala ba dito sa sisyo? Cha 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 cha. Ikaw mo po ang ano po sa mga. Wala kayo dito eh. Wala po po din. Ito rin ako kung gano'n ito. Sige lang yan, sige na ito pa dito. Redong, dyan to pa. Pinadala kita sa kasal. Oo, sa kasal bagang ngayon pa rin namin yung Wala na. Kalaban nila ako. Why? Ganun na daw kung ano, sumunod ko ano. Diba, nasa may ano, para yun. Kasi nakalagay, bakit ako ito, ngayon? Ay, di ako kung pwede si Ben. Kung kagagaling daw. Uy, puta ko to sa disco tao. Kung tayo Di mo niyo kung tanungan na gaba. Yung live short, mahalap ako ng Buko, ako daw balila ako. Kuya, yung pag-message ko po sa video.
Ngayon na ang matakaso. Okay, hindi. Hindi, huli ka dyan. Ay, si Benny ka ba? Oh, tayo. Ay, pinaka-nasli. Kapitan! Mawawala si Benny. Nagsabaling do. Wala na ba ako sa Ay, ina. Sabi na. Nagpapaga ko pa. Ilalad ako. Sige na, wala. Talaguan do. Tinataguan do. Mawala na sila kagawa yung bago. So, ako nga, paro. Pag akong pwede ka may sa salamat, makabus mo ka. Oo! So, kung gusto mo pa. Ginagawa ko. Bye. Yan, sa luwas. Julio! Punta ka doon mo! Kaya ganyan ako. Hindi sa batang ko, ano yung nakagawa mo? Yan ang pag-ako ng buwan kapag Sige, ululin ko. Help! Gagaan, nagado ka. Ano mo magkakaroon? Malapit ka pa. Video, tapos mo. Woo! Sinalabat. Tapos sinalabat. Kung ang motor. Ito, wala akong mga nag-iwan ko na guys. Puta ka si Glory! Makapit ko na yun! Iwan! Ate Green! Maganda ako. Salamat. This is success. Ito is win. Yapar. Bakit hindi ba ako rin? Tayo na nga yung pabuksan. Tabang o, tabang. Kapag siya nga yun. Ako naman talabang ko. Kaya nakagad ang ito na gano'n. Yung ma-flash lang. Pag iba nga, ikaw sa kong tuwa yung saan, ako po rin mo. Ito naman. Oh, just yung Then, gusto mo dito sila. nagigilip mo. Then, nagdibo, nagdibo. Ay, basa ko Oh, yun. nagdibo. Ito mag-spam yung sling. Ito. Mo dyan. Shit! Naging criminal ako. In-stop ko sa kanya. Tuloy kaya nga i-play ko.
Yung by tricks. Okay. Silaw. Malunggay. Spot. Fix man ito. Silaw. Makakalap ko ng babae. Go, tama po niya. Nagbibigko. Alright. Alright. Space. Okay, space. Tukso ka. Pagyas ka to. Tukso ka pagyas ka to, Dre. Ayan na, space. Bo. Alam ko sa dapat na. Ha? Mana? Pulis ka pa rin, pakulawan. Ito naman. Bad boy. Ano na kalaban ko, yung mama ko ako, pero buko ko sa sige. Grupo sa, nagano at itin, pagdadaan. Ano kung ngayon pa ang among book pa ka? Galing na ito sa school. Lemon say, siguro ko nagkasya ka po pero ano-araw ka wala kang kapapangin. Ha? Ano? Nakakalaong. Sabi ko say, siguro na siya kapugi. Tapos ano-araw ka wala Kasi kang Pino. kapapangin. Apa? Yung ganyan doon sa kapit ka lang ito ang tando. Iyan so nakakit mo na wala. Kapag ko na. Si, gaske, Ah! bumulo. Take care. Call ka na sa inyo. Tama. Stop. Stop. Ano espada? Oh, no! Espadaan kanata. Diba yung nalipagam ko? Hoy! Kapira ka. Hindi ka trade. Pero kung tamo, Pag ikaw ngalit pa nag-aaral ka na, kasi kalit ka ngalit ka. eh, saka, Kalit ka ngalit ka. para arutan, Bako makulog na. Gawa ka para na. makilite, Wala ko na siya gumastos pa dito ko. para arutan. Puro nga ni ngalit na gulo yung species. Wala ko na siya ngalit ka. Makilite pa ka na ka. Alam mo nga yung ikaw. Wala. Uy! Bigyan ka, no? Bigyan ka. Show! Lagyan ako sa gabi siguro. Lagyan ako. Lahat ba ako sa ilang pa? Kuya, no? Makulit ito. Ah! Bago na ako sa bata. Kotse. Yan naman. Andre, Rahman. Lord, pinapit naman, may ikoy. Kenyo, ya. Kaya pakalan mo ba dito?
Minsan ni CG yung kaya ay So, ano? Baba. Di ba alam mo, scroll, taas, scroll pa. Hello, it's Sibino. Ito, welcome back ito. Ah, hindi. Yan ba ako pala? Ginamit ko. Ayos ka. Tangad, may likod pa. Ako, imot mo rin na, pagkasapag yung ano. Mapal sa papa. Ano mo din ako? Sila kakain po doon sa kapatid ko. Nakawan ko na ako. Sakto na si Gio. Sakto na daw. Dahil kalima ka rin. Remember, si Dad. Nagpawala lahat. Kapag. Kapag. Wala kasi. Kapag ito ay ko lang. Ano ako, bikers. Ako? Hindi yung sinuwang magbigay. Sinuwang magkukulo. O, diba, uniform ko lang yun. Ako pa manatawag. Ano? Ganda na lang ay neng. Buko mo dira ko tayo tumbin. Para patabang. Patabang na sila. Dati niya. Oh, disgrasya. Uy! Putang ina nga yung panasa. Bawal ka sa ito. Gabal ng ba? Yan ako rin. Si Jay, orang bulan. Tulong ko lang ang iniwan si Lord. Buli ka mo siya. Ito pa niya. Diba yung dasa sa sulong? Ngayon ta. Ulo-ulo ka tayo pag-ulang. Nagribot ako radyo. Ngayon ko sabihin. Ginani dito mo bayi. Ito, si Bin. Ito baga si Binong. Ayun ko na sila yung skupan. Ah, Tignan nga. bye. Tignan ako kay patitit. Woo! Woo! May sumo na kayo. Woo! Hindi na ito. Ako na. Tangad, ulula ng pa. Ano, bigay dito na. Hindi mga puso sa sabihin. Oh, dahil si Mars. Bigyan pa ni mama mo magkong ka na doon. Anong kawal ka na eh? Oo, mga tungkol na naman. Hey! Dahil ito mo daliri, pag-i-increase nga nila. Pag-i-increase, dali. Kaya balita, dali. Alam mo, bilang kadyapos lang kita. Ikaw, hindi mo yan sa usa. Back. Ito, balik din ang tanong. Ayan.
Ako lang ako eh. Basta palayo na tayo. Ano rin? Tatlong siyempre. Ano, tubig lang? Kaya. Hindi pa nalukso pa lang. Supa. Ano? Yan o, sa hindi. Hindi mo pa kaya marin. Ang marin na. Binibigit ng good ng iba. Lahat ko pulpa ka mo. Mahal ah? Naman. At ang naging mahal na. Naging mahal sa mas mahal pa sa parang ano, bro, yung may pinto. Ano pagka mo kinis na sama? Yung okay mo siya. Ubo nga, yung kinis na sama. Kaya ka sa narin. Wait, na. Ubo nga, yung gali ang matutuwa nga. Parang hindi ka nagkagal mo ka. Hindi ka sa nao. Ito! Yan. One. Palaga. Yan. B. Diyan, dumakasa na nga. Diyan ka sa nao. Ito, nanay. Ito nga, yun! Pagduin siya ng mayo. Yan. Ito ko tao na, ito ko ano. At mali na ini, hindi ka lang mag-B. Yan na pwede. Ito, ulo yan ang ayos ko. Boy Yan ang mo! ano. Wait. Ito na yung no, mabakal po! Alawan na yun kung mag-dress ka ba ikaw, mag-dress ka, ano ba? Uy, ano nga, di po. Umatras pa. Ano? Kapag gadang. Ano yan? Okay.
Gagawin mo nga iskan, diyan ka sa may ayon. Gusto mo oras pa nga ang speed niya ka magamit. Para yung transport ng sanaan. Wala yung mga kahawag kung building piyer. Buti. Oh. Matuloy lang. Almost ano, baging marabas. Almost damage. Pero real. So, ano ka kaya? Yung gagamit niya na ano mo. Ano naman? Gusto. Electra ang kit. Electra pang ano? Ang altar. Yun mo. Oo, nabati niya. Nabati na. Diba? Ano, ano? Ang dash. Bugos pa kayo ng mga bagay. Kuya, magman ka sa dash. Bugos pa kayo. Bumunod kayo ng gasyon. Kaya nga niya, baliw sa buwang gasyon. Hindi ba yun ah?
Wato, soon. Kaya soon. Ang mag-ano. Ano rin? Pwede ako. Naka-whisper ang night mo. Tapos yan na. Nag-igang. Ay! Dakdag pa si Ray. Kaya pala meron pa na ako yung nanay mo. Dakdag. Woo! Wala oh. Wala akong balik ako. Ah! Wala rin, may foreigner ka. Tagdaw, tagdaw. Looks ka na like the race there. Parang cheater. Maganda ng gusto year. Yeah. Mo, tayo dos blue. Barian. Patagalin siya na kita na. Yan na, yan na. Nauna na, yip ka. Wala nang di. Something. Hindi, pumansin ka ko ba? Ah, Lawas na. Hindi ako saro. Idulog na rin, baka yun na. Yan! Makapit mo na. Sige, gawin yan dyan. Yan na rin daw. Ilan na. Hindi ko saro. Kasi mirad na. Wala. Kaya hindi ka magbagis. Ano, isul. Armor na. Yo. Nagwan ako lang. Sabi na gumaan. Hindi ako magbagis. Takal ka ganun ka. Ano, lumabalik sa giray. Ano, ito. Yan. Baka sa yun. Baka ano, yun ang tumislan. Ano gani. Olimpian. Iba ko, ini pangapat. Pangapat. Yan. Hindi mo pangat ginawa. Pangapat. Yun na. Yan ang gano'n. Mukas na. Makapisip din. Yes, that. Yes. Bakit ako? Bakit ako? Yan ang nangyayari dito. Sa tubig yan. Bakit ako ano? Ito yan ang trabaho ng mga
Nagtanong na nagtanong. Tumaas yan, Ray. Now. Eh! Tanong po. Yok, ano yun? Paganin si Jen Ray mo kasama yung ano. Paganin si Jen Ray 1. Kaya, Ray. Ako daw. Pagkatulog sa iyo. Pagkal ka pag naulit si Jen Ray, tapos pag magbawas si Jen Ray, iyo ka. Pagkilin mo ang kalaban. Pagkilin mo ang kalaban. Pagkilin na. Iyo. Yun naman, iyo. Iyo ka na. Ikuhay mo kasi dyan na iyo ka. Iyo. Iyo. Ready ka na. Hindi, Manila. Complete mo. Yo. Complete yo. Wala. Sampul, meron niya rin. Yo. Una, kung mula sa akin. Ada daw akong mineral, di ka na duwa. Gawin na dyan, Ray. Yan na, nasunugan na. Pag gawin eh, ano, yan na ano. Ray. Pagkit ang height namin. Yan na. Oh. Yung gabila. Gabila. Ano sabihin niyo dito? Tapos ba na lang na yan, daw naman ako pag-istira, tapos ba nyo Yung na ito. B. Click ka na. Stop click. Sino ka? Taas. Habang mga tawag. Bangin na si Jen Ray. Ayun mga. Ito, ligaya mo. Ligaya mo ito mo. Binasi. Negotiate na tayo noon. Ito tayo singin. Ito may game si ano, si Ray Duman sa may tinagawa. Ano kayo na yun? BWB. Wala.
Pag kaya, ano yung mga social worker? Iba din. Yung social worker dyan. May kusina doon sa office ng hospital sa kailan ka mo. Buwak ng ano, fire. Kasi kapag ito baga duman sa baba. Ito baga duman ang kusina sa Sabi ang gano'n ako nag-isalo. vertical. Siyempre, duman out. Ay, Hindi yan. iyo, pero baka man talaga yan. Rosie, hindi na kapag may ka. Pwede lang. Isa. Sige, buhay. Spam you. You. Dito na. Wala na rin ang bitinda. Bitinda mo. You. R. Saan? After 2 seconds. Samid ka na rin. Pag ano, kalidyan dyan rin. Alin na bigay. Mid na. Mid na. Relax na rin. Mid na dali na. Mid na. Kaya tabangin ang libig dyan rin. Okay ko niya nga, ito na lang ako buwasan. 1. Ang gardening na ang tabangin ang dyan rin. Taas. Skibidi sayo. Skibidi pili. Yes. Ano naman nila? Yan. Red ball. Gapuling height na. Gapuling, ano, distance niya. Sinong pareho kung magapit pa? Hindi yung sinakay ito. Kumaka na sa mitay ka. Umaga ka dyan. Laging nilog ka. Good, ay go rin. Huwag na makipag-gamit ng mineral. Kaya pa makakita. Siyempre, hindi na makauli. Masama na uli. Makauli. Siyempre, work na mo. Hindi yung sa reject. Minaraw, ano, nagaba na? Nagawa ko. Nakadala sa tahaw. Nagaba na siya. Yung mga ganda dito. Wala na kami. Hindi ko sa dyan, hindi ko sa na. Hindi ka nang galing dyan, hindi ko sa na. Nandiyan ka sa na. Ganda na nagkabili sa tao na Dito. magandang pagawa niya. Full damage. Aperare. Tapos, Okay na sa to. Ano? naman, kaya na pala
Open mo. Ako na nagtatrain. Basta. Open man sa tray. Isa po. Tuloy na yun. Gira. Hindi mo nakikita niya. Oo, naman. Gira yun. Para dito ako. Eh, bakit nga nire-retreat? Oo. Sapon ako. Sapon ako to. Ayun, ayun. Sa kuya. Kuya. Ano ba sila ni... Dapat sila... Garo buko. Ba sila Garo may ano pizza. Lalo, nagturo yan ako mo. Nagturo yan ako mo. Sige, may. Yung po ko lang sa tangkaro eh. Aray. Aray. Yung tawag na kandun. Yung mga experience. At doon, pero which is ganun. At nag-asawaan, open mo Diyos.
Lang. Tapos na ako. Just procedure ko yan. Nasundo ka naman. Kung ano pa, Mahal City, Oy, na magalit siya sa dagat. Ano, sumuko? Huwag man. Huwag na ba na. Oy, Keep on. Hindi mo inangkay yun. wala man. Wala. Mahal.
Yun ba yung ini? Ayun. Mawala niya rin. Ada pugo. Pugo. Kasi ako mo pala dito. Ako pa ito. Okay. Puro nga kayo natutuwa pero Yun na naman, habang naliligo ang bida, Wala sa feeling ko, pero pag uminom ka ng ano. So, back to back. Ayun. Ikaw na naman. ay, Oh. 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 Uy.
Hiling-hiling ko po naman. Yung But po. scroll. That is ay na dito alba ay mag-part pa lang ako to. Yung
Lai! Ibat lang ka mo. Okay ka. Alam mo ba nangyayaan? Hindi na ako babaan ako. Magalat ka na. Wow.
Maraming matigas. Ha? Meron matagyan. Marami kong yan dyan eh. Kabila. Dito wala naman kung kahit yung sa isla. Di pa rin yata. Palitan kayo. Bayaran mo. 55 tangi. Ay, ma. 55 daan. Ay, ano? Ang pagtungo ko nga, kibat ko na dyan. 65, pagtungo. Abay mo. Ako makakamak na mo. Ano bang ibang? Ano ba yung ibang na? Ha? Ay, hindi ba ibang ano? Saan? Oo. Saan dito? Dalawang kapatid ko dito. Yung panganay namin nakakawin ko siya. Ako may kahit kung gano'n sa rero. Hindi ko na yung ano, yung sa ulo. Tuloy mo yung silo. Tingnan lang yung ano naman. Tawag, alam mo kung ano. Kaya, ano lang yung tapos, hindi yung response. Walang building ko. Yung mga salitawa, dati. Hindi yung nakakita ko ng response. Na yung pabilis, nag-aaral pa rin. Privado. Parang hindi niya kami yung mga klase. Siyempre,
Yung mag-asawa ko, pag-ibig na, nakakibig ko pa rin. Kung wala kasi kahit na mahirap din. Ayaw ko na sumubok din ako. Ay, ang pag-ibig mo, nakakahigpit. Doon sa Panginoon na nakakapit yung kapatid. Dati noon nakakapit na naman yan, bawal kasi, bawal eh. Ngayon, ang luwak na. Dami mga sadyang na ilang araw na kapatid. Tapos pagbalik, wala man lang. Dati noon, kung mag-kapit ka noon, hindi ka makakapayag na hindi yung dala yung magulang. Dati noon, mga 1991 o 1990. Tapos, dahil yung ng life with parang sinabi niya sa kanya yung Ano oras po yun? Ikaw, ano mo sila po? Ano? Ha? Ano mo mga kinakakuhan ng pag-pinter? Ay, sa'yo mo yun yung printer? Oo, bilisan mo. Ayun na. Bali, 65 lahat. Ayaw? 65. Ang ako mga ako Muna, okay ko bakit mo. Bakit naman pa talaga siya? Para makasama ko rin ito. Kaya yung kung pera mo. Explain lang ang kape. Kuha na yung ilo. Kuha na yung ilo. Mga matatas. Ano ba ikaw sa zero po? Zero yan natin yan. Ikaw ko na madali. Pagka mo sa cellphone ko, kung ano ko lang.
Hindi nagsabi na tayo na mapagalaw ng talilo. Sabi kayo, mapayad na rin niya na Ba? Ano ba? Tama. Mag-iwan o. Ay! Kung nakamatay mo, ilan ka na? Oh. Nagpunta ko sa... Ito na kaya nailing, nagtawa, ano kaya? Ano? Diba ka sa mid? Ang tawa na ko. Marami natin. Yung tagal ko lawa ko. Tagal ko lawa. Ano mo, pero? Lagi ka? Ano? Lagi na ko lang. Ay, ano? Nakailan ko. Ano kung nang alat? Ano yan? Kung nagdadabungan. One. Ano naman na? Ano?
Dahan sa kapawi, kasi Padyan ako diyo. Padyan ako. Wala ka na sa kapatid. Padyan. wala na ito. Ano makikita kami na ito? What? Aji na naman ini. Ano naman? Yang nasuwa. Yo! Padyan ako. Pag nagadang ka, ano, Oh, din ang nawara. diba? Nagada mo ko. Wala ka, Jay. Para ako katitig. Kasi nanti. Oh, taga. Hindi na rin sila magsintay. Sa gabi. Ano siya? Hindi ko na ba ito gusto? Oh, taga-graham side. Last, ito mo na kaji. 3. Pagkatapos mo kasi mag-1, mag-3 ka to mo. Takot na ng 4. Oh, don't hurt me. You are so powerful. Sabay 1, 3. Don't kill me, CJ. Lagi naman sa ako. Tubig ka dyan, Jay. So, panagwa na lang. Tapos ka mo muskil. Taga ko nga. Huwag nataga ko gusto muskil dito. Ay muskil. Ano, skills mo sa lang. Tumukay pagkatapos ang live pa. Lahat, di ko naman, Jay. Kaji lang. Ano ba yun? Puta na isa na lang. Kuya, yun. Ay, ganun kasi, Jay. Wait, pinigo. Buhay pa. Natakan ako. Hindi na sa nabuhay ko. Natakong kayo ako. Kapatid na itaw. Paglang naka. Hindi ka na ko. Minsan ako mo sa enga. Nalawang ko tawal. Yung gab ko kaya sa nalawang ko. Wala niya. Yun na, Jay. Yan ang muyaw. Katakot mo yung bato ba? Enga na ako. Wangay. Ay, di mo yung preso ano? Ito lang, hindi ko din yung pagdalang pero mo. Kasi just, tapos sa loob ko din. May araw-araw na sa inyo. Sa naman. Akong ba ko ah? Ito tatapos si ba yun?
Alam daw, Ray, paano man ang kumbukay na ano, magano ka baga, do ano pag nagtiti ka doon, ang gusto ng space. Wala mo ko wala mga pero Ay, mapagkita sa doon. duwa ka na pagbuto. Nagmuna daw? Mga madulong ka mo? Ano ay pagkita? Balita ko kayo ito na lang. Ano? Ito si Joe, Dayton. Makabas ng ano. Ano yan? Ah, yan. Naman sa pilot, sa dahil, Ay. sa bakang bakante, ginaganan mo sila katas. Teka na. Ginaganan mo? Teka na. Duman pag Ano man doon? Igon mo sa liyong, magkalabak ka rin sa ma, i-claim ko sa class ko pa doon. Maganda eh, may mga witness pa ka doon. Sabali yun, sa likod ko kung nasabi. Hindi pa pa ako. Wala ko doon. Ay,
Spider-Man, oh. Imbis tayo talaga yung Spider-Man. Nagdudukot si yung ano ba? Nakagrang kayo, parang ako parang madukot na sa isual. Kamu yan si Tabo. Oo, yan si Papa mo. Ayaw na? Ano ba? Ayaw na baka naman. Manos. Hanggang kita mga tisya. Wala kong yan, pagkab na, pagkab, hanggang mo. Yan, taray ito. Ganyan, ganyan, ganyan. Ikaw, Pasko. Huwag ka na mag-ibig kasi. Ano lang ito? Baka tapos pa, no? Basta ka. Hey, Tulot. nagkuha nga ni Mama sa ano. Bakit ako? Meron ko sa nagkuha ko. Ikaw pa sa nagkakapagod. Yan, Siguro, malindi ko. Once na po. Garangat yan. Garangat. Garangat sa tamutang. Garangat si Imber. Dali ko magalang sinipiraan yung may dalawang papel. Ilaw daw dito. Ano mo? Support. Ako pa naman. Sige, hindi ka daw. Pakawin ko. Maratag mo, tabo. Oh, diba mo? Eh, tapos na yan. Isda dito. Ito mo nilo. Yan yung nilo, no? Ito mo sabi. Ito, yung bato. Lagyan lang ako bato. Tara po pinili. Oh.
Kung kilala ko nga ito, Tapos tagbo. Di ba, hindi. Sabi mo nga, tapos sabi TV ka. Tapos sabi mo nga, bakit mo na Ano ba yan? Gagawin ko pa nga, hindi na susunod sa Sabi mo kita. pero sa kami rin, ano ba yan? Dapat magdamang nyo yan lang. Ano, sa small. Alas yun. Wala naman ako may nakape. Punta ko po dyan. Talaga. Soy! Yun, soy! Sabi pa sa ni Ma'am na kapta, ang alas 6 dapat tulong nito lang. Diba, kasama mo yakap na na, dapat mag-finish na po, pero Pag may computer na, alas 6 na. Diba na ba siya, diba? wala ko magsipa. Diba na mag-finish. Alas 6, wala kong pona na sa bayan. Arot! Wala ka bagal yung sisis mga kawilan na sisis. Magalo, lang niyo pa ro, kasalo, mamatay na sisis. Makalit mo yung baga, ay pakalit niya. Wala siya baga na gulit. Tapos, makalit niya, wala siya, nakaw, takbagoy siya, nakaw, wala siya, nakaw. Ipakatulog ko siya, ibang baga. Natulog daw, tangali, amay maginot gaga, ano, kasabay mo na singkin ka, ng alatay. Alasad ko ang alatay. Ipalikit ba nga yan, uli ang alasay. Paano pa Nasay sa lasip ito na mamata na nalis. Summer leg, summer football, ay isip libo, Summer night, ay isip libo. Zoom, Makati. pag-uli niya ngayon ako nasipin na naman yung dugo. Pakarog na naman siya. Pero malay. Pero, tigpay nga, agad sa balin. Tigpay nga, Pero kung sisipin ko, di ba ang istorya? So ngayon, ang ating guy si CJ. Nagsabi niya si CJ baga, pero ang sinamdaman niya, alas at tumo ko, nagsuot. Sinundo siya, imama niya, sige na, nakapadyak sa danda. Padya. Ako na sa alas niya. Hindi na alas 6 ba din ako pag-nagmit pag-militol. Bigdaran niya na alam ito, bigdaran niya, nakapark mo niya, nagsalay, nagsugodyak niya. Wala ka mga kape. Parking mo na po ito. Madat na sarado dahil. May bago na. Tapos ang iisipin niya, pag alas 4 na ba niya, dapat mag-project na o kainin, alas 4 pa sana. Ano pa yung kaya ko hindi? Pamalang kung ano kung ito, wala. Nagpapadyak ka kung ano. Tapos pag alas 8, baga, pinagyakan niya. Magaling siya. Itis niya, ang lahat ka niya, alas 8. Ito, buni-buni, ano na hindi. Alas 8 muna sa, tapos nagbili niya si Tagbo, pati si ano, tapos wala ka na ngayon sa kaya, tapos ito na kang nakaulibo. Summer. Kasi ayaw sa'yo sa padyak niya. Ay, di ba sabay nila? Kasi Di ba? marami si Kate, asa rin na diba? Intinyon mo na bago makaluhan. Tanggalin mo na sa ano, sa midada. Yan, isa mo ba? Gato. Ito, Wala na ko na yung wala sa kaya, tinuruyan ka ngayon ni CJ. Nabawan ko ba siya? Pagkawin siya, pagkak na. Pagkak ka kasi.
Ano ito? Ano naman ito? God. Tapos, bayad mo ngayon sa iyo. Bayad, diba? Kung gusto, sinipinta mo, wala ka computer. Tawag ko na nga siya, doon ako mag-moway. Para mamatapos na lahat. Umo kay Jake. Hindi ko yan mo, Jake. Ako din tawag ko yan. DJ, walang nagapot. Silent na ngayon si David Magandua. Sa computer. Ito alas 10 na tuloy ko. Si Dada, sounds good, bye. Kami ang tawag din. Different ako. Ito malanggang ako mo sa namin. Alas 8 sa inyo mga ito. Ako ng tapo. Trabaho ka na sa GMJ. Tulong, sinamiran ko nga. Ako nang patatagay mo. Siguro ito din eh. Wala pang gym. Siguro ito din. Matalaga din sulod. Dumadala pang gym. Siguro ito pag mo. Dara mo po cellphone mo. Bumamas ako tayo yung Lurid ko right. Yun na, Facebook si mama sinasa siya. Ano sabi? Pero po, ano po, saro man lang yung nagtulong sa inyo. Saro man lang. Kinailan mo rin ako. Tulong. Tulong mo ako. Tulong mo, kira, alam, pintaw ko. May tawag ka na. Tulong ko ako. 9 hours. So, apat na ano, apat sa muya, baga, alam ko, hindi pa natin na mga kauday na sinisi. Alas 8 yung mga alas 15. Kapag sarong-sarong sa Kaya, tikawin ko. alas 7. Alas 7, ba, para, lemon. So, ito pa, ano, yung tuwas yung komo. Ay, kaya may mga gusto ko sa sige na rin yung So, mga siguro, mga sa pwede wala. Ano ba sister? Gabot mo. Kasi ito ko, mas pangat. Today ko dito ko ano, today ko pala na mo. ay, diyan kayo mga Diba nalang daw konta si Tamama? Diyan. Anong tang? Diyan sa mga ano. Diyan sa may favorite sa gawin. Tang? Napicture. Baso. Oo, bagong ko. Ganda pa niya. Oo, bagong ko. Tapos, Ala, wow. sunod na baga. Boss, may bisa ako sa 3. Ay, basta. Yes, ba? Ano, Awa, mas. Kasi kung kalagan mo na yan, Ay, sabi ko na, tigas yan ng kung tanong. kalagan mo, masunod na kung saan din din sa walang yan. Tinaman na ako. So, binurtungan mo. So, binurtungan mo. Doon, Sabi ako. ano, di ba kayo tawag mo kung fresh doon mo. Sabi ako. Dapat tawag mo sa kanya. Magtampo. Sana magtampo. Pero kung tawag mo. Ano din? Sinilaksa. Iman na, pero ano, Wow, tuloy. Ano pangarap ng nutrition? Hindi siya may gusto. tapos sa video. Katapos si Papa niya dito. Ano ba nila po? Oo, may gusto. Ko. Raymond, Ano nilo? Ano nilo? Ano nilo? Ano, budik? Ano ito pinalab? O, Huwag ang naglilit nila.
Ay, paro! Pinasunod ako ha, pinasunod ako, Jake. Pinapin mo, ikaw nga, ikaw nagsabi. Halo ko, ikaw. Sabi ko nga ito, ano, sabi ko matabaw na si Ay, ikaw nagpasunod sa kuya nga. Lupin mo, di ba naman ito? Ay, hindi ba? Ikaw nagpasunod sa kuya. Ayok ka. Hello? Gibo-gibo, gusto mo seryo. Sige. Diba lang? Ibalak na siya. Ay, iso. Ibalak na ba siya? Ibalak pa naman siya. Ilibre yung buto. Di ba kasi yung Cash? Cash na yun, ha? siya. Wala na ba? Ako mo, gawin nga ka na din yun, ha? Wala ka nga, yun. Oo, ako kabila. Ayun. Marunong. Yung mga dito, ikulong na dito. Kaya sa nanay na. Napilan mo naman na ka. Para sa lakro naman na. Lapin mo nga. Ano naman na lang mo. Issue national disaster. National disaster. You know? Evento. No. Okay. Ikaw, nandiyan. Ano? Ito. Ako, inumin ako. Pamanad ka? Oo. Ako na niyo. Olivia.
Iyan. Iyan. Pagkakali ko ng paan. Ah, Okay. Yung, spirit, magano ka magdagdag sa ano, 50 daw rin. 50 daw. Wait. Hindi ba rin yun? Hindi na anak ko sa ano. Yao, nangayip pa rin ang tao. Ay, Diyos ko magpero. Ano daw, pero, ano, yeah. Magano ka rin mag-bisat ka maganda. Mag-vlog ka mga. Okay na mag, Yan mo na sa bang. ba? Ganda, saka, dito, Luwas. Luwas. yung sa ano, Alex, siguro, Yung kay Sulik. Sabi natin. kaya, kapatid ang ganda. Sige, mga ganda dito. Oo. Siyempre, Si Wigyan, si Upe yung nag-ano rin. Umatat kayo. Kuman. Suso, ang chat ka nga kasi suso na yun, oh. Ano, pala chat ka. Eh, bili yung spin ka rin. Wala pa. Kulong ko ka. Napa ay ka. uy, mag- Ako sinain ka. Hindi ako sige daw rin. Hindi ako sige mo. yo, Ay ka, dahil pagdating ako, nalita ka na. Ang guli po ka dito. Kung nagkakain ka,
ba? Sabaw, ano? Par, tigba ko mo ako, man. Pero si Jan, ganyan mo. Ito na, tayo pa na. Ready ako pagkadalaw na nakakani. Sa likod. Ay, sikat. Yan, bigyan si Badilo, yan, bigyan si Badil. Siya. Awag ka, dito na nagbali. Ngayon, sa taas. Par, sa kasakatan. Sa taas. Si Aro. Susunod mo. Ay, Android. Yo! Ay, Ay, Dan. Yo! Sa baba. Sa bala ko ganyan namin. Ano si Sir? Sige na kung balik. Dan. Hindi, tapos hindi ka. Hindi. Tama. Ano? Ako, yan, sa likod ka. Kaya, nagdura ba? Ito ka ba? Sa likod nga rin. Iwas sa inyo. Ano na ba? Ikaw ko na kungayi ko. Okay na. Wala ka mura so dalaga. Ay, Ay, kamura. nasa ka na kungayo. Apple style, apple. Okay. Sabi nito. Ooh, I like it. Gusto pala. Ano ba ito sa kwarto? Siya. Babalik ka ko rin sa kwarto. Yan ang apa. Bahal kang ano? Outfit. Ano? Baba. Kaya mo, suko ah. Oh, kwarta ko doon yung mo. Baba, nuyan puti. Baba, nuyan ko yung puti mo na ulit. Bachi. Naray, yun na. Ito pa yan, ito pa. Yan. Yan. Palu? Biro mo tiro. Kung ano kayo, sintang ko sana ka. Biro mo tiro. Magkano ka lang. Ay, wala kayo lang. Dapat ang mga layaw. Pwede mo ito Ginawa nila. Alam mo nawag ko. Yan. Ganyan na kasundiyo. Ikaw rin. Sabaw. Yan. Nakamano ko. Pagkili ka sa place. Yo. Bakal kang night. Bakal kang may phone. Diba? Ano ka na night? Bakal kang may break. Ayan o. Diba? Kawan, mga siya. Mga mga Mabaria. Single tayo. Kinusin. Mahal. Yung lipstick. Ang hotel sa Sunek. Ito. Ay, Sonic. Sunek. Alas mo.
may sulit ng order sa bakit ako. Ano dali ka sa pa? Ayun ako ano. Baka naman hindi ko duwan na. Sabang duwang ba din mo? Paulit ko. Tek. Bek. Yan. Duwan na. Duwan na. Nangyari ako sila pag duwan na. Tapos pa. Ano? Ganito. Real o packet? Real. Kung taga mas binakal? Tapos na bakal? Ay, gusto na. Ito ay kung pinakalang sa iyo. Yan out. Okay, nun. Victory! Ano rin? Sige sa pera. Yan, rin. Ano? Niyo, kuipon. Ano ko ba? Yun o. Yes, ano mo? Yan o packet. Pasok. 2023. Ano sir? Ano pa ba? Paano ba no? Barato na, yung po ba hindi? Ano na red? Lepi na. Basta dali. Nang nawara. Bento kaya ka ay ko. Ito na. Pinadaan.
Ay, pinamawa. Good guys sa mga. Okay, great. Mga kayo. Oh, alright. Ayaw, parang Ulit. Oh, yeah. Sabi ko tangayip ka. Pwede man. Regular ko na naman iba nila. Di ako kumalilat. Kuha na. Malapit kita. Gawin niya na, iba-tigay. Buko dyan. Ay, di ko kasi Gawin ka na. Tagyan ka sa napol ko sa napol. Puto sa Sabi grabe. mo ay Kasi, sige daw, dahil ito, Jake. Magdalag ko na sa Jake. Duwa na pistol mo, wala ka. Stop lang. Kapustal ka to yung pulido. Stop na! Nakarosabihan. Dali, nakarosabihan. Oo, nakarosabihan. Wala ko nang ngati, magagawa. Dakarang ka po sa kanji. Karaya tikit ko si Sube. Ito nga, yung parang gapon mo. daw bubang ngayon. Asalo na sa kanan, nasa ambulance din. The best. Kapag tulad din, kahit hindi mo. Ah! Ako magsalabo. Uwan ka naman sila. Tutok ka ba na? Water gun na naman yung mga water gun. Water gun. Kasan. Water gun yung balon. Iro. Ano rin? Ay, tignan. Hindi ako naka-isipira ko. Paano? Ay, tignan daw. Tignan. Tignan mo ako kasi ko pa. Ibig? Kailan? Ano, pagkakita ako sa tignan. Tapos, Makarap ko din ako sa. Oh, kapit Dali, na dali. dito ka. Patak ko yan. Gusto mo yan nag-experience natin. Nagawata ka. Try na itong magkaroon. Yun o. Yan ito pulis. Yan, sige ako kayo. Alam mo rin, ito lang. Aras na kay please. Aras na ako flow. Parang naku, ano ka ngayon? Good morning. Ikaw pa ka mga
Baka lang, mami. Okay. Iban, di ba ganyan mami? Hello? Hello? Hindi din magpalugtog. Dapat tanongin ko din kung ano, radyo. Kaya pangarap dito. Eh, yung hindi din magpalugtog. O ano, hindi pa lang. Kasi lang sila mga nagsimulat ng radyo. Balik! Bali. Hello, Ryan. They were just so Hindi ako kaya. ay ka rin. Anong outfit mo pa? Wala pa na daw. Para di mo nakapag-outfit. Hindi ko lang ako, hindi mo nakapag-outfit. Ay, mag-booking. Ano yung mag-booking ka? Yeah, boy. Adi, lagi ko Ah, ka. minaturon sa ko. Yan ang sabi. Ba, kabayaan mo ako. Oh, So, yung gatigin sa kaya, good luck mo pa. Tapos na. Iwas ka. Gabitan mo man niya, isa mo gawa mo din. Wala kayo na.
Limutan mo na yan yun. Let's go. Let's go. Ayos! Wow. Takot mo muna nga ikaw. Madalag-dulag ka sa mga. Sunod mo na sunod. Sunod mo. Utang lagi yung video. Ay, wala, binyan na. Magkatawa ni Kulit. Magkatawa. Dala ko na rin ako. Gugu. Ay, tawan. Yan ang sungkot mo. Ano mas pagbu? Wala mo na ako na ako. Magputas, wala ko dito. Oh, madali na. Ikaw. Tapos,
Wah, dali. Babalik, patay.
Pagubot ko ah. Ano yan? Ano yan? Ha? Tinatapos ko sa dentista. So, wala ka. Nadabot pa rin doon. Ito kami, kung ano lang ako kami. Kaya madali sa ito mga ano sila. Eh, madami pa ano, mga taga-bulod ka. Yo, muda. Ito ang panahon. Kita kung yan ano, may ano pa ulan. Makagod sila. Dahil ito mga rumang Makagod ba na ito lang sa ito? ako kami yung talaga ito sa dahil malapit na lang yung mga may bagay o mga walang karoon ng kulong. Kung mga simple na anong oras na iwan? Tapos, at sa iyo nagugay. Baka na ako magkakayit kaya pero kung po yan, kung interesado nyo ito, mapagtago na. Saka mag-present ang mga ganito. Pero kaya niya din tayo. Dahil may interesado mo lang. Dahil maganda na kayo. Kaya niya gusto mong babae, anong oras na iwan? Sabay, sabay. Ano? Ito ang mga Yung pinagkabit sa YouTube. Nakalig ba ito? Nakalig. Pinag-post dito sa Nakalig ito sa Facebook. Kaya ang ano programming, Ha? so ko ay mahirap so sa daligas kayo na nagpa-block na. Ako, guys, parang hindi ako mag-binigay ko. Nag-visit lang ako. Atod na pala. At ay, sir, nabay pa niya ako nakilag na nagpuro ko na ako. Pero makiuran kasi Dahil na ako, kung natin kaya dinabot na ano, nagkayo mo ba ka? dinundura ko. Ba't nagpuro kami na kami na ba? Hindi mo talaga. Then malaki siya. Bayan ng pansa na rin. Oo. Kasi siguro ako na kami. Ano yung mga kami sa iya? Doon na sila mo. Umulat na nang umuli. Kaya naman ang tutulog. Ako yung lang. Kaya ito yung tatlo marami. Oo. So, ito yan. Nasa ganito. Ano man kaya ito kayo? Mga dito na mga ano ito ba din? Isa. Kita kaya. Ano man kaya? Kaya pag mahalo na. Kasi man kaya magtanong sa katakas. Oo, mahalo na yung sinyasa. Kaya man ako nga yung mga probinsya na sa Manila kasi na yun Oo. nag-concert. Parang yun. Hindi na rin. Kasi kung basta ang yun yan. Ay, yan. Kaya lang ay nagsimula. Pero pag yun. Ano yung ano?
Mari ka sa mga tao. Eh, tapi para alat lang mo, hindi mo hindi, malapit din ko kayo matapos. Alat lang mo matapos, hindi mo para. Ako, pag-doon. Ayun na. Ayun, kung hindi ko taas pa. Maraming katulad na
Naubos ang bakit. Ay, mga kapit. Wala ba? Nagro mo sa bahay. First up na tayo. Nagro mo sa bahay. Ring! Ay, Lao, ay, Tagala. Okay. Doon kaya. Iwan. Dahil malupit sa mga malumat o may ikaw. Alin niya ba ito? Oo. Sumulo na ba ito? Malumat o may yan. Kasi yung mga yan natin pa. Kasi dapat yung Gamos mo rin ako. Gamos. Tapos ito ko po. Ganyan po. Marami pa kami po. Marami lang ako ngayon. Kulitan ako. Bakit tayo persuayo? Kami ko na lang. Kaya ano yan. Kasi siya mahal na yung amay. Naganahan. Nagubot na. Kasi ba doon ay ganahan? Magkano ba? Hindi po. Tapos ka. Tapos ka. Puta, pag-ino lang ulit po sa nag-try, madali lang ako ano. Yung mali ka na, ito. Ay, mali. Pag ito na po ay pinayalan sa tubig na ay. Ay, kaya sa ulit ako. Ano ba, order ko? Hindi ko na, ano ko, ay, kuya ako sa YouTube.
Ito eh, kaya hindi nawala ko kung yun pa siya ka ilan nabanggiran mo yun na dito nabayada nabayada kaya nga yun wala akong pati nga pati 1,000 nabukyan ako paano pa ba eh, kung talaga kami nasa bansa nila, gusto ko na yung gusto mo ko. Wala ko talaga ako. Kasi may lang mo ano. Kung nyo, ay di na talay. Pinaano ka nga, sa Islam. So, niyo ba imong ipiyok mo? Hindi ko kaya na okay niyo. Wow! Ito po ba? Robot tayo. Ay, nagdudulad na ng mga robot tayo. Ay, maglupa ako. Teka na. Well, nalinis. Oh, dahil nalinis. Dahil nalinis. Nakasama ko na.
Ito na tumakbo. Dali ako ako. Tapos ito, pag lumalagyan, ito ay hindi pa kayo. Patulahay ito. Dahil walo na, bayanan. Bayanan mo. Ito, di pinali mo ako. Kaya kapag siya mo. Utang kahit na yung pwede ko yung paglalalo sa akin siya. Ito, tumikod lang naman.
Kaso nakakuha sa kyo sa agency. Hindi mga alas nito. Kaya, Arte yun ang ka. Sabi ko na. yeah, kayo. Wala, diba? Wala. Wala, doon tayo. Bakit ka ito? Ano ba, padugod ka? Kaya ako ba, nagagawa ko. Yan ang paano mo. Ayun. Iwan. Oo. Pero ang katubago ay kaya naman. Grabe sila sa kanila. Ano kung talaga na mga nakasabit yan? Sige, sa pawaran. Dismantle mo, may ikaw. Sabi ka, kahit ito sa mga ikaw. Sabi na, may istindan sa puno. Iktubot ko na ako. Binasa ko sa mga. Sige na. Kaya kung ano, connection, Ay, di pala mo. iwala kasi sa Ay, lahat. ito, binugo. Nasa na ba? Sa ito. Yan, sa iyo ba? Buwan nga. Sir, masarap yung pili. Yeah, yeah. Ayaw, no, masigaw ng ano, mga tingili.
Sige, sudan ko dapat. Ang nilagay ko sa Lang. right? Right? Ang buwan sama ko? Yuna? Parang, Yuna? May pakainabi. Bullshit ka na pinapapalitan. Ayos lang. Ito pala din na kasi
Nakarayo na dyan. Wait, ko. Pero gawin mo sa noon. Iya kami na zero. Ito kasi ang dami kong tigil mo. Ayan, ano po. What? Puta ko ng buhay mo. Sa ko mabuhay mo dyan sa ano, yun ang Caribbean na. Madumuyo ka. Wow. Mali talaga ng pansin ko rin. Ano bro? Madumuyo ito. 6,000 ay 7,000 sa kanyang buhay. Yan. Yan sila ay low fat. Uy. Boss, kamu yan. Pwede din mo. Hindi naman. Natabang ko kayo. Ay, pipili mo dyan para na ikaw. Puta nga itong mail ko na pag-apag-biro ka. Uy, pamila. Hindi ko muna itinaling na ano, kulay-pula. Gumina po, kalang sa ida, kalang sa tigil sa kung hindi ko na ini. Huwag ka malan. Sa korobe. Pero mabari, Bill. Pero matul. Mabari nga yung kaliyog mo. Mabari nga yung dito mo. Iba mong bilog. If Labu. Boy, naman. Stupid ah. Bata. Bata rin kawala ba? Wait, what do? Nagulo may pangalan ng kitchen dito. Pinurog mo siging break. Pero ako na. Diba? Kapil ko si PJ. Ano? Pagkain. At kala bang kung si ano? Si Jim. Pati. Kaya dyan. Kahit ano ba?
Sa dayo doon man ginalaki. Mukha. Sabi mo sa Kristo. Siguro magaling sa kuya. Gala ka ba? Puta nga, kaya lang eh. 7-0. Dito sa Bigo. So, dito. Okay, nag-consider gano'n. Kuman. Wala ka nagkakabot. Aray na lakawon. Oo. Hindi mo talaga ito. Wala nga si, minsan si si G, ay si si Gibon. At sa may kapit-ikaw, hindi kaya. Yan o, Minarabasan ba yan? Minarabasan ka. Narabasan mo ka. Ano?
Dalawa ko pa. Ganyan, ito na lang yung kanasya. Malang. Ay, puto mo. Hello, hello. Di ka naman paralig. Ito na ako dyan. Nakalig. Ay, nagkito ka doon. Doon. Ngayon ko. Ayan, ang sunod ko. Naman na ako. Tulog ko. Marami dito na sana. Nakasikta ko. Pero saan, ano ko doon? Buhok mo. Ano na tayo? Sige. Eh. Yan, ha?
Robert. Like, what is this? Ako, okay. Ako. Meron pa ka ng kanta? Mga nampa yung mga nampa tirak yung which garage ano na tamilyan mo ng pay mo baka lang ang instant po kung tingin yun. Ay, mga kato. Mga ganun sa video. Tingnan mo.
nabato na ko na. Bato motor ko. Tulungan ka, Ber. Ano, okay. Tulungan ko na ako. Uy, kailangan ako. Ay, babati yung matrix na ako, Ber. Kaya ako ba? Ha? Ano? Hindi parang Jake, ganda na ni Kiko matakas sa pulis. Dito lang kalabang ko. Ay, Kiko. Ay, wala na. Ito na lang, Bero. Ito na lang. Ito na lang. Ay, ka. Yeah. Ay, bakit may kasunod ako? May monitor. Police. May kasunod ako, Bero. Ulan, kailangan na lang. Masalabas. Ay, manang Yes! Eh, mananaw? Ay, mananaw. May nag-aaral sa activist siya kasi yung Roblox. Bakit ang damit? Pagkaon. Ha? Pagkaon. Jake, tapos ka sa Jake. Jake, nangyari na dyan. Wag kama na. Sige na sa kuya naman. Nasakit na. Bali na sa'yo na, Jake. Ito na ka pagkamay. May pila ako, Bero. Wala mo na ito. Ay, na, rito. Sabi ko sa pagkak. Ay, Kapil tayo na sahod. hindi na ako libre.
Ano, yapin tawag ko daw. Manaber! Ay, Uber! Mapulit ako na. Wala mo ng kaso. Ayun, nagpunay. Nay. Boy pa, man ka nito. Kaya ba kami, baka inano mo. Ako na rin eh. Nagano ka na, Ben? Yung, pinagagi ko lang. Ayan o, makita ng bibig. Kapalabari ko, bibig. Alas na ba? Ayun lang. Hindi siya na, Ben. Sabi ko na, bibig pa. Wala sa kayo na. Pero sila. Hindi may kapalabari. Di wala ba ito dito? Ang ba na lang balik? Ano na yung kadisiper, Ben? Ano pero ang mga Mega. Hindi na ako dyan. Agad. Ini? Pati na naman, yun ko! Sige, ganda na. Kapag may pang nice lang. Pati pati na. Eh, paboy ako, Dick. Tagalog ko nga. Paboy ako. Diba pa isa pa ako. Ano ka, Dick, ko na? Bye. Aba? Ay, ano ba tayo? Ay, di ba may pagkakain mo? Nakanadumok lang. Yan, okay. Ano mo, Ben? Ano ka, Dick? Ay, oh, hindi ka mo.
Buta na yung palang. Di ba na akong palang? Yun. Dito na lang guys. Ano? Di ba? Ano ba? Ay, let's go. Diyan mo pa tao. Bakit ba ang mas Parang sa pagpiling. Ano nakalagawa? Nakansel na. Nakansel na ang meron mo an. Ako na mulitan. Yung ano mo.
Tapos, mamaya lang ito. Kaya mo, meron. Meron mo, ito ang binibigay. Alam niyo,
Pero, wala ako. May habagat, may mga tao para wala.
away ka. Hindi na nga ikaw pag-sema. Ginawa ko lang. Wow, kita na. Alam mo, yung taga mo. Wow. Uy, taligyan na pa din eh. Para dito kami. Opo. Opo. Yes, money. Opo, sa'yo. Ano? Kumuha kami. Ginagawa kami. Ay, alam mo ba? Ano? Sakto. Ano? Sila tayo po. Ako talaga ko wala na ako. Gusto na
Ay, Tama. Ano ako? Ha? Ano, makadito na.
Dito mo, harap ka na. Hindi mo na ako pa ba? Masih ka ba? Pero yan mga tubig pa ito sa loob. Iya. Sarado siya. Nagkano kayo? Eh, kung ba ito? At nasa box. Ang naman eh. Ang sakit eh. Paano ba yan? Oo, alayo mo yung Hindi lang, hindi. Ito, dito. Ano ba ba ito mo? Wala na ka na. Ako, ano na yung ko? Wala na yung ko. Ano kayong bali yan?
Mainit na ako. Mainit na ako. Ako nagpaduk. Doon, kaya doon, sa street na nagduduwa, sigado na dyan, tawagin na nga ito, tapos, dapat na oras. Ay, ay, talaga kung oras, tapos, siyempre ang nakalamig, di ba nga? Nagkakaroon ako ng luma, tapos ako, dito, tapos ako,
Puro kalde. Ano ko pinakauda? Hindi. Diba? Dahil Mga ganito.
Pensa po.
Doon sa mataba. Ano ito? One portion na ba karon? Kahit paano, kilo. Ano sa din eh? Wala na yan. Doon ito lang ba karon? Yeah, pwede mo ka nabalik sa kita. Tayo. Di-exercise ba rin? Kasi nagpulaan ko. Hindi na napunod.
Eh,
Malapit na lagi dito sa kasing bakula ko yan. Sa bahay. Yung Indiana kaya dalawang taon yung Malapit dito. Nakamarami ko. So,
Galing mo ba ito sila? Three. Ha? Ibang may gusto mo yan? Sila bro. Bali mo lang. Diba, buhay, papaano mo ba ito yung fish na to? Anyway, yung tinanggit ang commercial guys, kung natabo, there's like, Pero, ano? Ako, hindi ka, ano, kano. Bakit ka? Amin. Okay. Ay, bakit ka ba? Halata na ako na. Out sa port.
Sarado na. Sarado na. Tindahan.
Gato. Kung ano ka na ang sumbiyong, may bago ba din ang sumbiyong na nagpapalit? Ano, kada trigger to, magiging zombie na palaban. Kumpitas ako. Tapos sit ang ano, ah, marami mo. Pagkatumarami na yun. Saka yun, basta pag nakasbid, magpapalit ba yun?
nyo ba, wala akong bibigyan. Ay, ito. Hindi lang yung share ako. Yes, right? Narinig mo. Alex, maray naman tao na ako, pre. Tao na. Magaling mo ano? Magaling mo kasi. Yeah. Good stuff. Utang bawas wal eh. Hindi nga nila kalo 50-50 kaya ako ay kapalit ko na yung bawas wal eh. Kaya na. Basta mo sila. Mag-reach naman yun po. Oh, sige. Gagadanso ano. Pero sa video na sa video ko sila po. Oh, wala yung mga sila po ako. Hindi ko lang tutulong ko. Ano ba talaga makakagawa? Bulaga. Sana bang bago na po siya?
Wala. Wala, bigyan kita. Lahat magkakadami mo. Paano ka nga? Lahat yan. Kasi sa rin sa rin. Puro mo po pito. Kaya sila nagkasal. Jay, pa naman. Jay. Hindi mag-alo. Pero yung maybe sa Madrid. Dali, dali kinala mo, dali. Ano mga kadro na may loob? Pero ano? Diba, hindi na po ba? Sa manisnis. Pero kapag tayo muli, hindi mo ano. Hindi ka na lang talaga. Ito. Gusto ko. May favorite ano? Pagmakalim sa dagat. Kami kasi, sino pa na? Yung sa demo, itong tapos. Demo, tapos football ka rin. Kaya may pati. Mas matabang yun eh. Asin nga lugod. Asin. Ngayon, napunta daw ako. Ano mo daw, piso? Para ka masisi ka dyan na yung Doon, doon oh. ano yan? Yan, ang buong piso mo. Dito nga, sa mga dito, kaya ako na pa, mga ano mo. Kasi mga 50, Dahil ka matatawa. Magkano, magkapag na kayo kung ano, mga chocolate ko ay may din lang. Ay, matay ko na. Yung ito, ito. Kaya nga nito, may TV ko kung sada ako dito. Ako tuloy na ba? Ganda ko sa ito. Ano? Ikaw ano? Why ko na lang daw? Kaya nga nakapakal na record yung kaya pero kantidad. Pero kantidad. Ano yun? Okay? Ano? Suwa. Ano? Ano nga na yun ha? Oh, nasawan. Tinanong ko na. Ano nga likas mo?
akin nagbagal na po ah. Siyempre, ano, may Bukas pabukas pa? pa. Oo. Alas 8 media, ano? Ano po, ano? Ay, may tawag yan. Sabi na lang, kapatid. Ay, may- Siguro napabagal natin. Siguro napabagal natin. Ang tuwa. Lugi ito. Ano tuwa? Baraka ba lang sa mga testing mo lang tuwa?
May manok ka pa? Kaya. Ano ito? Siguro, nangyari ako sa kasibalan. Yan man ang hindi pala. Hinahanap ko sa permisos ko. Bonus ko naman. Wala ang kalungan. Sinaran nito. Ang ano? Mga panulayan na ng beer. Mag-radio sa akin kung paano ko ano beer. May kamay ko lang beer. Ano, ikan. Ano naman ang ito na ano ito? Sino binawa? Yung magkalala. Ang ginawa ka na rin. Ano ang ginawa ka na rin? Bakit na ako parang bigay sa mga ano ko kaya
pinanalaman. Yan ako magamit kaya hindi ko yan. Kinuha niya rin siya sa piso. Araw, kung may bayad na nagada. Barong taong bebaro ng kado. Sobrang taong na rin. Kaya pag nilagyan mo ng kosa, kukuha ko niya. Fit na yun, maganda yun. Bakit fit na black. Yan o. Ay, magandang din ako. Ha? Punta ko sa siya. Dahil din ko dyan. Ay, ako rin. Yan, pag mapa, ano pa ka nila, nalagdagan ay di mo, lipitas pa lang yung 15 na sana, parang. Dati 25, 15. Ano, wait ka na? Wait ka rin. Trabaho na si Papa mo? Ay, kaya huwag kang papa. Siya nagkasaan ko ka. Ayan ko siya. Ayan ko siya. Nasa
Sarado ng mga lights ko, ano? Wait, sir? Pwede ka na, ano? Hindi naman kailangan ng
Ikaw siya na nga, pag-ultong ko, Mario. Lo, hindi ko na lang ako Mario.
darkness, no? Magbasa ka lang ng ibang video. Sa ayun. Hindi ako yung napalitan, no? Baka pa yung sigurado sa dalam bunga. Kung may tama, salamat. Nagsuba dito na, no?
Huwag mo nang tamaan.
kung sabi na matibay ka na. Uy, baba! Paano sa tulong ka?
Guys, dikit ko mo rin. Yan mo, nagbibo ko pa. Ay, tamak mo, bilog. Gaman ako sa likin ko, bilog man. Nakakawat na so, ayaw. Ayaw ko na, ito, pinaluan mo ito. Babalik ka ng beer. Ulan di pisino na yun po. Bukog niya ko na pang. Makapsak ko mga ganyan, nakapilitan ko. Hindi ka, hindi ka. Hindi ka po, nakapilitan. Ngunit, dami ka ako naman. Dahil hindi ko nagkakatapan. Kabayan. Kung mga nag-outan, wala ko rin solusyon ako. Nakasid ko nga, so ako sa ano, blocks baga, pero lapag na pero sa blocks dito mo. Pag-upgrade na yun. Pero yung, medyo mo rin rin nakapagsalit. Oo. Huwag kaya ano. Sumapapit mo kung sinambat tapos tumoso. Sundun mo sinambat. Ako ka nagpalugod na pag-ergo. Handa ko kayo. Pero kung na daw, sige na, meron ko na. Yes, ang sabi ko buwan. Pag diniriyo,
Hindi pa nakakapaisip. Kaya kasi madami yung computer na isa. Yung vlog kami no. Ay, pag nagano kapag video mo vlog, di ako. Hanggang silang maligay, hanggang silang game, silang magkano ko. Ako, iba sa vlog. Silang video. Ano mo naman, ano mo ba? Ikaw, wali ka sa anak. Lagi ko mo dito. Ano yun pala? Eh, hindi niyo makita. Nagkakabawas sa ginagawa. Madali mo din lang sa mo. Pero ito, paano daw? Puro klase kasi nasa pag nag-level ano ka na level 10 o level 5. Ibig sabihin ako, Mga level 10. hindi ka ha? Hindi ka po, mag-schedule ka tayo. Ano mo na Ha? Hindi ka naman nalagay mo. Ay, siguro pa naman dapat ito. Tama, di ba ka kung pa nalingin mo kayo. All pa, mga naman doon na sabay ko na dito na. Nahilip ka. Hindi ko nga siguro na Mapanood ako dati yung Magkano ka sa lawas mo? Pwede ka mag-practice. Pag nakaano ka na, mag-master ka na. Uy, madali. Madali mag-practice. Oo, pangit. Kaya, kami, nagpapamas-stress na mo. Wow, Kuya Fred. Hindi naman magtawag. Tusis pa lang sa buwan. Ha? Sinumbong ka. Dala niya ako doon nakapalit. Hindi mo nagkali ka talaga.
Para inano ko dito, motor 10.6 GB ko. Ginawa sa ko dyan na sa palay. Ako lang pa nagawa yun sa kahit kung nag-delete ka dyan, delete mo sa service mo. Yeah.
Maano ka, ano lang sila. No, pwede May na mga iba, ano, zero. Tapos mo, yun, 2024. Ano lang ito eh. Ito ba? Tata, ako, may wala na yun. Oo. Wala po, wala ko ba siya? Oo, parang ito. Wala siguro na akong mga ito. Iyo, pati Magmahal ba yung iba dyan eh? Mga matabaw, sigurado sa mga mapatawag. Ang linis, ang sigurado. Tumati ka ito. Ang iba, nagpapawas yung ilang ito. Siguro madinis. Sarili. Pag-view kasi nasa magpalala ko. Ay, tama, tama ba? Ayun, lahat ng tama. Ano ko? Ano hindi na kasi yung mga ito. Ano pa lang ba? Ano yan? Pwede mo isa natin. Ganun ka daw sila no. Parang hindi mo kasi siguro ba? Yung sa baka mag-ibig mo. Ayan. Pero naglalagay mo. Meron naman ako. Ano naman. Ako rin. Mga artist ko lang. Good. Siguro, utang mo. Nalulunod sa mga tura mo. Nagbawas ka, mga truck, ito kung di ba ito sa ito. Wala pang po. Mataas ay na magbalas yung may buwan kung pwede na buwan sa
Willie Bidari. Hindi ko alam ano po, TV.
Ay, kami na, nakakawat. Ganyan niya ako nakakawat na. Hindi kami ma-ipon. Pero yun, bukan mo yun. Parang, wala yung siguro, ay ako nung pinakayot ko pala. Ano? Wala. Bunte. Una ako nga nila eh. Una ako bagay na pag-aalas ako. Utang bawat ng tuloy dito ng mga. Tapos pag nilipon na ako yung mga. Utang bawat na siya. Magaganda na ako. Message ako.
Parang malakas ako ng electric fan ko. Para naman medyo. Mas ano nito, mas priority niya ito.
Ganito lang, may pangalan nila.
Ayan.